Action! Apo, ano mang pangarap mo paglaki mo, andito lang ako nakasuporta sa'yo. Salamat, Lola. And cut! Apo! Ay, tawag ako ni Lola. Mamaya na lang tayo ulit maglaro. Anong pinapagawa mo sa kanila? Pinasabi ko lang po yung lagi niya pinapaalala sa akin. And action! And cut! And action! And cut! And action! And cut! And action!